What's up guys? Nandito ako ngayon sa palengke, sa market, to buy some stuff, lalo na sa bumili ako ng ng birthday gift ko para sa bunso. Birthday niya ngayon. Then bumili na rin ako ng cake. So guys, gahanap naman ako ngayon ng insect. Kasi ipaprank ko siya, or magpaprank kami. So mag-what's in the box kami. So yun ang gagawin ko ngayon sa kanila. So guys, paano? Alis muna ako. Pauwi na po ako. So nakabili na po ako ng panghahanda natin kay Jillian. So nakabili na po ako ng cake niya. Tapos so magba-barbecue party kami. Tapos bumili na rin po ako ng pang-prank ko po sa kanila na yung mga rubber na na mga insects. Yes guys, yes, nakabili din ako. Kala ko di ako makakabili. So guys, paano? Later na lang. Bye. Need ko lang po palang isanitize yung aking mga pinamili. So, tapos the same time maliligo muna bago ako magluluto. Guys, nakabili na rin ako ng pang barbecue party namin mamaya. Set na yung mga juice. Arong drink. Sabi nga. Tapos gagawa ko ng fruit salad. Tapos at the same time yan, kabili na rin ako ng pang spaghetti niya. Yan guys. Yan. Isa-sanitize ko lang, tapos ano ko lang sila. Tapos at the same time dito, babanlawan ko sila. Okay. Bagayan mo ba? Bagayan. Ang cute niya, oh. Gano'n na. Yun o. Pipicture na din. Ano niya? Wait lang. Gano'n na lang. 1, 2, 3, go. Wala, narangang din ko. Ako? Nasa gilid na nga ako eh. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Blow. Nagkanta. Sana po ma-success ang YouTube channel. Ay, hindi mo na ako makapag-video. Ulit. Ulit daw. Pagkanta natin. Ay, nalagay na sa kayo. Okay na, wala na. Yoy. That's it for today's video. Like, share, Subscribe. please click the notification bell For more upcoming videos. Thanks for watching!